Nagkakita ko na kayo. Balik, nagduman. Ano po na kasi.
Hirap ko na mag-isip ng lato. Ano? Ano ka?
Anong oras mo?
wala ba?
Kulay mint ang kulay mint.
Ay, ay, ay.
lang eh.
Maano?
Brown eyes. Ikaw ang Pedro.
kami sa video.
Ano? Okay ba ko?
Kami. Years old.
Ay, yung ay,
Kaya
Balik daw. Charot ni. Ay, charot pa. Tama ba yun? Punyelo.
Ayan.
Oo nga naman, ano.
Ay! Hindi ko saan! Pa! Ito!
sana. Hello.
Ay! Ay!
Kaya na.
Tayo naman nagkahay. Tayo nagkahay. Paano ka muna na ako?
Sa libre. Oh!
Ano ba?
Mula naman.
Kumakain.
pagka hindi na agad.
Ano, happy? Yan. Naku.
Yeah. Ay, ito ko lang. Anak na.
Ano? Ikaw nagsasabi.
Ano lang na ako. Alam ko. Kuligan ako.